Guys, magandang araw. Welcome sa ating panibagong YouTube tutorial. At ngayong araw naman is pag-usapan natin yung kung paano mag-wire ng isang electromechanical relay. So, meron po tayo dito'ng 14-pin na mechanical relay. So, ito ay 220 volts AC. Meron din tayong 110 ito, meron 24, meron ding 12 volts AC or DC. So, itong hawak natin is 14 pin. At ituturo ko sa inyo ngayon kung paano to gagana at kung paano mag ng ganitong relay. So, nandito yung kanyang internal na contacts. to makikita natin dito sa kanyang cover. So, lalakihan lang natin to Transfer natin dito sa ating papel. So, bali yung 13 at saka 14, ito yung kanyang coil. Ito yung ating i-energize para gagana yung kanyang mga contacts. So, itong 9, 10, 11 at saka 12, ito yung kanyang mga common contacts. Tapos, itong 5, 6, 7, 8, ito naman yung normally open. Tapos, 1, 2, 3, 4, ito yung normally closed na contacts. So, ito yung kanyang internal na contacts diagram. So, iba naman yung numbering sa kanyang relay base. oh, so, ito yung kanyang relay base. Bali, ginuhit ko lang din dito. So, ito na ngayon yung magiging numbering ng kanyang relay base. Ito, 12, 11, 10, 9, 4 14 13. Tapos dito sa taas 1 2 3 5 6 7 8. So kung napapansin nyo itong ating 9 10 11 12. So ito yung ating common contacts. So nandito siya nakahilera. Yan 9 10 11 12. So lahat pala dito sa bandang to sa ilalim is common contacts samantalang ang 13 at saka 14 which is yung ating coil is nandito yan magkatabi tapos yung ating normally close naman na contacts itong 1, 2, 3 at saka 4 yan nandito sa taas yung tatlo tapos yung 4 is nandito sa baba tapos yung normally open natin ito, 5, 6, 7, 8. Nandito, nakahilera din siya. Ngayon, subukan nating mag-wire ng isa sa mga contacts nito. So, yung ginamit natin dito is ito yung coil niya. Siyempre, yung 13 at saka 14. Tapos, yung common niya, number 9. Normally close, 1. Normally open, 5. So, 915 yung ating gagamitin na connections dito. Ito, 9, 5, at saka 1. Yan. So, kung sa relay base na natin yan titingnan so ito na ang magiging sura nyan 9 dito sa baba tapos ito yung 5 na normally open tapos yung 1 na normally close So, parehas lang yan ito. Magkalinya. I-check nyo na lang yung numbering para hindi tayo magkamali. So, ito na po yung ating actual na relay base. Yan. Ito yung kanyang numbering. 12, 11, 10, 9. Ito yung ating common. Tapos, 8, 7, 6, 5. Ito yung ating normally open. Tapos, itong sa taas, makikita nyo yan, 1, 2, 3. Tapos, yung isa dito, ito yung number 4. Yan, normally closed, yan. So, yan guys, start natin i-wiring base sa ating diagram para makita lang natin kung paano ba gumagana yung contacts kapag na-energize yung ating relay. So, una, gamit tayo ng ito switch tapos connect natin sa line 1 tapos galing sa switch yung number 2 nya is direkta na sa number 13 ng ating relay base so yan po tapos yung kanyang number 14 is direkta na sa line 2 so yan ito yung 14 direkta na yan sa ating line 2 pagkatapos from line 1 is kukuha tayo ng common supply nyan papunta sa ating 9 so ito yung ating number 9 kukonek lang tayo dito from line 1 papunta ang number 9 ng ating relay base so ngayon naman po is connect na natin yung ating red na indicator lamp so sabi dito from number 1 ng normally close contact kukonek natin sa x1 ng ating ilaw so yan x1 tapos yung x2 ng ating indicator lamp is rekta na sa ating line 2 So, yan po. Nakabit na natin. Tapos, yung ating green na indicator lamp from number 5 ng ating relay base So, ito yung ating number 5. Papunta sa X1. Ito yung X1 ng ating ilaw. Tapos, yung X2 naman is papunta sa line 2. I-wire na natin to. So, yan na guys. Tapos na nating iwire yung ating diagram. So, ngayon check natin kung gagana siya. Lagay lang natin itong ating 14 pin na relay. Tapos, i-on natin yung ating power supply. Since nakarekta yung ating normally close contact, iba yung kanyang uh, wiring. So, hindi siya dumaan sa ating switch. So, dapat pag-on natin ng ating power supply, itong breaker, dapat i-ilaw na itong ating red lamp indicator. Tapos, pag-switch natin ito, yung ating switch, mamamatay yung ating red indicator mag open tong contact tapos yung green naman natin Mag-close tong contact 9 at saka 5 yung green naman po yung iilaw so check natin so yan po gumana yung ating red kasi nakarekta yung normally close hindi pa naka on yung ating switch so meaning patay pa yung o hindi pa na energize yung ating coil ng 13 at saka 14 na ating relay so normally close yan ilaw yung red so once na on na natin tong switch mag energize na itong ating coil so mag change contact sya itong normally close magiging open so patay yung red tapos yung normally open naman magko close gagana yung ating green na indicator lamp So yan po Gumana yung ating green At patay naman po yung red Yan so ganun lang po kasimple yung Pag po ng uh, isang mechanical relay so, Para po pala sa mga iba pang wiring at motor control video tutorial Is check nyo lang po yung ating description At yung ating mga playlist Salamat po sa panonood, like, share and subscribe po sa ating channel. Mabuhay po kayo.